Mga tropa, so ngayon guys is pupunta ako sa riverbank kasi may practice kami mga classmate ko dati. So nagpa-practice kami, pinaghahandaan namin next year para makalaban na sa flaring. So yun guys, no. Ayusin na natin yung camera natin para makita nyo kung saan ako papunta sa riverbank, no? Ayos ko na to, set up ko na siya mga tropa. Natin mga katropang mga camera is cellphone guys, no? Nakikita niyo yan. So guys, nandito na ako sa riverbank. So hanapin ko na yung mga classmate ko, no. Ewan ko lang kung saan na sila dito. So guys, nakita ko na sila guys, nandito sila. Pa-practice sila guys. Sila. Ano, kamusta kayo pre? Kamusta yung buhay pandemic? Pare, okay naman. So yun guys, no, so sobrang daming tao dito mga katropa sa may riverbank. So tingnan nyo guys, makikita nyo dito sa gilid, ayan. So maraming nagbabike dyan mga katropa, no. At saka kung magbabanding din kayo ng family nyo guys, dito maganda rin pumunta dito sa riverbank. Look at the view guys, no, look at the view.